Hi everyone! Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng ginataang langka. Ito yung mga ingredients natin. 500 grams unripe jackfruit or hilaw na langka, 500 grams coconut milk, 250 grams pork cut into cube, 1 small onion, chop, 3 cloves garlic, chop, 1 tablespoon ginger, 2 green chili, half cup dilis or yung ating dried fish, 1 tablespoon fish sauce, 2 red chili, chop, 1 teaspoon salt, and 1 teaspoon pepper. So gagawin na natin itong ating ginataang langka, so stay tuned. So sisimulan na natin itong ating pagluluto. Gagamit tayo ng isang kawali at lalagyan natin ng konting cooking oil. Then, igigisa natin yung ating bawang. Isabay na din natin yung ating sibuyas. Ilagay na rin natin yung ginger. Next, yung ating pork. Next, ilalagay na natin itong ating coconut milk. Okay. Lunin lang natin kaunti. Then, ilalagay na natin yung langka. Ayan. Haluin lang natin. Lagyan natin ng konting tubig kasi papalambutin na natin ngayon yung ating langka. So hahayaan lang natin itong kumulo for about 5 to 7 minutes. Malambot na yung ating langka, ganun din yung ating pork. So pwede na natin ilagay yung ating patis. Lagyan na natin yung pepper, konting salt, yung ating green chili, at red chili. Yan, para medyo may onting anghang. Lastly, yung ating dilis. So, pakukuluin na lang natin ito for another 2 minutes. Then, pwede na nating patayin yung apoy. Patayin na natin yung apoy. At ilalagay na natin siya sa ating serving bowl. So, kunin ko. Para dun sa mga Filipino abroad, napakahirap kayang hanapin ng langka, di ba? Pero once makahanap kayo ng langka, I'm sure ito ang number 1 yung nalulutuin. Ito na ang ating ginataang langka. And I'm sure magugustuhan nyo itong recipe na to. Thank you for watching, guys. Please don't forget to share and subscribe. Visit our website at www.pagkainpinoytv.com. Follow us in Instagram at Pagkaing Pinoy TV1 at mag-join din kayo sa aming Facebook page at Pagkaing Pinoy TV Recipes. So, if you have any suggestion, guys, na gusto niyo lutuin ko, just please write it below sa comment section. And see you next time, guys. Bye!